The cameraman? So,
Taliban, oh. Soon. Ang bulan. Hindi, umat siya. Ayan na ang lunch pa. Hindi naman mahulog. May bati.
bihira mga liko. Dito tayo liliko. Liliko? Bicol ha? Bicol. Maliko kita dito. Kung siya nagliko, parang ko doon. Doon ka na nagluwas. Manipis lang. Saan tilik mo? Dede? JBH. Mayaman daw dito ang mga star. Terminal ba? Nakairok siya ng terminal nga. Kanyan daw yun. Colorful. Colorful lang houses. Marami. Gayo. Jackie? Minina? Ba't naman kasi kayo nagmimina dyan? Ang pangit na tuloy tingnan. Gayo naman dyan, no? Dito ako no?
Kung sabi no entry. May o da kay nakasurat sira. Dili pa man open ang kasiguran na ano. Kami pa nandiyan. Ma'am, bawal po yan, ma'am.